Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko. Okay, muli nagbabalik kami. Medyo, yan. Basta yun. Okay, sige. At nako mga ka-action, isang action morning pa rin sa atin pong lahat. Meron na tayong Facebook Live, meron pa tayong YouTube Live. Oo, diba? Mag-subscribe na po kayo. Oo, mag-subscribe na kayo mga ka-action. Ano? Meron na tayong Facebook Live, meron pa tayong YouTube Live mga ka-action. Dito lamang yan, syempre, sa programang Balitang Bayan sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon, Una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Attentive. Oo, kasi kahapon, Action Claire, at anong Friday, yan yung sabi ko, medyo mag-isa ko lang ngayon, kaya una sa action, sabi ko, na-memorize ko na ngayon. Oo. Mastered na. Oo, kasi Dalawang Friday araw ng ka ba gabi. namang nag-train, no? Yes, 2 araw ka ba namang nag-firing line na yun ang unang-una mong sinasabi, di ba? Una At sa huli action. Oo, tas huli. Minsan nga nagsasalita ako, titingin ako dyan sa kanan. Kanan to, di ba? Imaginary Joyce Claire. O, dali, magsalita ka na. Sabi ko, walang magsasalita. Hihina lang yung mga sound dito, mamamatay yung ilaw. Ay. Multo. Okay, pero ayan mga ka-action, pag-usapan na ho natin mga balita dito sa loob ng ating bansa. At ito muna, Action Claire, nako, sa mga nakalipas na araw, Action Claire, mula Friday at Sabado, ayan, pinakatinutukan ko dito, yung Omicron. Dahil kumalat na nga ito sa 57 na mga bansa dito sa buong mundo. At karamihan sa mga ito ay nandito sa Asia Pacific, Yes. Action Claire. At, Kaya marami ding na-banned na mga oo. bansa. Pero alam mo Yes. yung taktika ng Pilipinas, medyo, pansin ko lang ina-adapt na rin ng ibang bansa. Napansin ko sa bandang Europe, Mm-mm. 'di ba, bukod doon sa lockdowns na inulit nung ibang mga bansa, parang sa Austria, nagsagawa ulit sila ng lockdown. Dito sa Pilipinas, makailang ulit ginawa yan, 'di ba? Oo. Pero hindi siya nationwide. Per ano lang. Granular. Yes. Granular o di kaya naman per By cluster, city, cluster di lang. ba? Per cluster. Yun nga, at ginagaya na rin yan sa ibang bansa. Ito pa yung kasi pala may mga bansa na palang hindi na mandatory itong face mask. Mm-mm. At parang sa Lalo South na sa mga western. Yes. Parang sa South Korea. Sa South Korea, hindi, sa ano muna tayo, sa Europe muna tayo, no? Sa Europe kasi, Action Claire, nung medyo nagkaroon na ng rollout na ng vaccination, ano na sila, nagsagawa na sila ng Oktoberfest na tinatawag. Yung inuman, ganito, ganyan. Tapos ito nga, Daming tao. oo, tumaas yung kaso ng cases sa kanila at ang nakikitang dahilan ay si Omicron. Kaya nag-ano na rin sila, liquor ban. Mm-mm. Sabi ko, Ngayon, mala kung- Pilipinas yung datingan nito, may liquor Oo. ban, sabi ko. At may curfew hours na rin. Oo, parang na-adapt na nila. oo, no? ina-adapt ata nila yung taktika ng Pilipinas. Kasi yun na yung unang sinabi ng Department of Health. Kung mapapansin ninyo, sa Pilipinas, oo, may mga nagpositibo sa COVID. Mm-mm. May mga namatay. Pero, kung titignan mo doon sa, sa graph na tinatawag, mas mataas pa rin talaga yung recovered. Oo. Di ba? Kaysa dun sa deaths. Oh, di ba? At mas mataas yung recovered patients. At ngayon nga, tuloy-tuloy na yung pagbaba ng kaso. Dahil na rin yan dito sa pinag-uusapan namin na Action Claire dati, nung mga nakaraan, na may mga Pilipino pa rin talaga na takot, may mga pasaway, pero nandiyan pa rin at marami yung takot talaga na mahawaan ng sakit. Mm-mm. O, Yung conscious pa rin sa di ba? health nila. Tama. Pero nakakatuwa lang na makita sa mga updates ng mga local government unit dito sa Pangasinan na this municipality is COVID-free. Oh, di ba? Yung walang naitalang kasong COVID-19, di ba? Ang saya. Sa inyo din ata COVID-free na ngayon. Hindi. Hindi pa. Sa Nicolas, ang COVID-free, Oo, nag-declare sa sila Nic- kahapon. oo. Mm-mm. At ang dami ng LGUs dito. Parang dito sa atin, sa lalawigan natin. Ang dami na ng ding zero LGUs. na Yes. walang naitatalang kaso. Mm-mm. Sa mga nakalipas na araw. Alam mo, nag-stay na nga yung yung 4, 2, 1, ganyan. Inaabangan na lang silang maging recovered at pero tuloy-tuloy pa rin yung mga isinasagawang swab testing at contact tracing, mga ka-action.
At dito naman sa Pilipinas, kinikilala din ng World Health Organization itong ginagawa ng Pilipinas na pagbaban ng ilang mga bansa. Kasi sabi nitong si Action Claire, nitong Kasi kung wala naman kasi talagang hindi natin maiiwasan yun, yung pagpasok ng ibang nationals. Yes. Hindi natin alam career na pala sila, no? Yun nga. At kinikilala ng WHO yun yung ginagawa nilang ganon. Lalo nadagdagan ang ating red list, dumagdag dyan yung France. Kasi yung France ngayon parang tumataas din ang kaso ng COVID-19. So, ayun. At eto pa, Action Claire. Parang dito sa Pilipinas, sa Asia Pacific, dito sa Southeast Asia, etong South Korea ngayon, Action Claire, ayan, yung mga idol nyo dyan, South Korea, di ba? Tayo yan. Hindi, pero lang mga ka-action, Pero kasi, sa South Korea daw, nung pansin nyo mga ka-action, dati, hindi nakakalabas dyan yung mga K-pop idols ninyo. Hindi sila pwede pumunta ng ganitong bansa. Lahat ng kanilang interviews, programs, ganyan, doon lang mismo sa area nila. O di kaya naman, meron silang sariling eroplano. Oo, private. Yeah, private plane. At, yeah. Di ba? At kapag may mga concert naman, kasi na-curious din ako kahapon eh. Kasi nagkaroon daw sila ng living with COVID-19. Ganon daw yung naging nila, parang inadapt daw nila yung ganong sistema. Living with COVID-19. Parang, okay na dyan, babuhay na kayo lahat. Talagang na lang, ingatan nyo na lang mga sarili ninyo, magpabakuna kayo. Ay, hindi, yung bakuna, hindi siya mandatory. Lang siya, voluntary. Kung gusto nyo, di gusto nyo. Parang ganon yung sinabi nitong si Kim, si Prime Minister Kim ng South Korea, Action Claire, At doon nga, ayan, mapapansin nyo, bandang October, pinayagan na silang lumabas. Parang ang BTS nakalabas na, Blackpink nakalabas na, and then yung mga awards event dyan sa South Korea, nag-open na. Nagbalik normal na talaga na yung mga iba, nagsusot ng face mask, pero tinatanggal din nila pagka sila ay ginagamit lang nila kasi syempre naka-makeup sila, ganyan. Tapos, dati, Action Claire, kapag may concert dyan sa South Korea, ang ang audience nila, speaker lang. Meron ngayon napanood akong concert nitong si Yumbyo. Kilala. At si Jessie pala, yung kilala mo si Jessie. Siyempre hindi. Pero yung concert niya, Action Claire, ang audience niya lang speaker. Pero nung nag-live with, living with COVID-19, tao na yung naging audience nila. At ayun nga, isa yun sa mga naging dahilan ng pagtaas daw ng kaso sa kanila. Kaya ngayon, Action Claire, this week, hinigpitan nila yung restriction dyan. At hinihikayat nila ngayon, sabi nga itong mga matatanda, Action Claire, yung mga 60 pataas na magpabakuna ng booster shots. Kasi nga daw, ay napansin na doon sa 35% ng kaso nila ay pawang mga senior citizen. At doon sa 35% na yon, 86% ay pawang mga mga severe. Ayan, at nasa worse ang kalagayan, Action Claire. At ayun nga, wala pa namang sinasabi ang South Korea na meron silang Omicron. Pero ang nakikita, posible daw. Posible kasi grabe daw yung itinaas ng kaso sa kanila ngayon. Para nakakapagtala ata sila daily cases, 7,000 ng COVID-19. At ang punteriya niyan doon sa Seoul mismo, kung saan ang pinapangarap natin magpunta lahat. Pero totoo yun. At mapapansin natin, Action Claire, hindi posible na yan ay mangyari din sa atin. Hindi imposible. Hindi imposible. Posible pala. Posible. Kasi pag hindi imposible, impossible. Basta yun, Action Claire, di ba? Pansin mo naman. Sabi naman itong si Maria Rosario Vergere, ang Undersecretary ng Department of Health, Action Claire, na malaki ang chance na makapasok itong si Omicron sa ating bansa. At sa ngayon, kapag tinatanong daw ng mga media personnel, mga tao, kung ano daw yung magiging hakbangin ng IATF, ng Department of Health, ito na yun yung hakbangin nila.
Wala, ito yung hakbangin nila, magsagawa ng restriction at tinatawag na travel ban at itong border basta Hindi. paghihigpit ng borders natin. Yan, kaya hindi na magiging mahirap para sa atin yun. Kasi na-adapt na natin yun. Na Yes. nangyari na sa atin, mga ilang buwan na nangyayari sa atin, ilang taon na din na nangyayari sa atin. So, yun yung maganda pag proactive yung isang bansa. Hindi yung reactive na kung kailan lang tumaas yung kaso. Doon lang sila mag-restrict, doon Diba? lang sila magbabawal, doon lang sila a-action. Sanay na tayo pati sa curfew hours nga. Yun nga yung sinasabi ko sa'yo, dito sa may Dagupan, dati, yung ilaw-ilaw na yan, pinapatay na yun 9:15, pero parang nakaraan lang, 9:35 na, ganyan. Naka-switch pa, pero wala lang mga tao. Meron lang, 3 ata yun, naka-bike, tinitignan lang nila. Sanay na. Di ba parang nasanay na ata yung mga tao na ang curfew hours talaga nila. I mean, Dahil nasanay na na din sila siguro na. sa takot nila Oo, sa diba? COVID-19. Tapos yun, nasa bahay na sila alas 8 ng gabi. Ganun tayo dati, di ba? Alas 8 ng gabi, nasa loob ka na kasi may curfew hours. Bibili ka pa ba? Wala na. Dadaan pa si ganito, mahuli pa ako. Ganyan. Pag-exercisein pa ako sa plaza. Exercise. May mga ganun kasi, pinag-exercise sila sa plaza. Pinag-usapan natin yan dito, kung matatandaan mo, yung kapag may nahuli sila na lumalabag doon sa liquor ban, tapos umiinom, painumin nila ng isang case ng mga litro dyan Yan, na... sige, inumin mo. Yeah, inumin mo, ganun. Kapag nalasing ka, talo ka. So, Wow, diba? At least, kapag ginawa yon, parang ano yun may tawag doon yun sa psychology, yung gratification. parang i-reverse mo yung pangyayari para umayon sila. Kunwari, may yung mga tao nasa labas. Tas curfew hours na. Nangyari yan dito sa Pilipinas Yung kasagsagan ng talagang kalagitnaan tayo ng pandemic. Yung may curfew hours ng alas 6 ng gabi. Tas lahat ng tao alas 7 na nasa labas pa. Ngayon itong mga tanod at mga health workers, imbis na papasukin sila sa loob, sabi, sige, labas pa kayo. Labas pa. Sige na, huwag na kayo maya, labas na kayo. Tapos pinapatayo pa sila nung ilang oras. Di ba? Samantalang, nagsipasok sila sa loob nung sinabing labas sila. Di ba? Dapat ganun. Balik rin lagi ang sitwasyon. Para masatisfy sila. Kasi yun pala ang gusto nila di ba? Oo. Wala lang mga ka-action. Share lang namin sa inyo. Kayo ba? Ano ba ang mga experiences ninyo? Nung COVID-19? Speaking pala, patapos na naman ang taon. At Marso, 2 taon na ang COVID-19. Actually, Action Claire, November meron ng COVID-19 Pero hindi pa siya pinapangalanan. NCOV pa lang siya dati. NCOV pa lang. Nasa siya? Nasa Wangyu. Wuhan pa lang. Wuhan, China. Tawa ka, Claire. Yung 13 days na lang pala. Kwan na, Pasko na. Binilang ko pa sa akin. Naririnig ko nga dito 1, 2, 3. Uy, 13 days na lang. Oo. Malapit-lapit na mga ka-action, 13 days na lang. Pasko na. Try natin. Hindi, pero ayun, at November pa lang, nasa Wuhan na ito. Pero tinatago pa lang nila, tas may mga nagkakasakit daw. Tas nakita pang dahilan nung una, yung mga pagkain doon sa Wuhan market. Kasi yung mga binibenta doon, sawa, paniki, mga ganyan, mga exotic na pagkain, monkey, mga ganyan, At, yun, sinarado itong Wuhan. Tatatandaan ko pa na Action Claire, nagsabay-sabay yung mga pangyayari sa Pilipinas. Sa buong mundo. Nagkaroon ng wildfire, nagkaroon ng pagsabog sa Middle East, nagkaroon nitong US versus ganitong bansa na halos magkaroon na daw ng World War III. Tama? Oo, ang dami nangyari. And then sumunod pa sa Australia, nagkaroon din ng wildfire. Bukod dun sa Amazon, nagkaroon din sa Australia. Di ba nagsabay-sabay? And then nagkaroon pa ng lindol sa parte ng Americas. And then talagang tuloy-tuloy yung mga pangyayari, mga ka-action. At sinabi nga nila na ito na lang daw hinihintay na mangyari ay yung pandemic. Yung tinatawag nilang Worldwide talaga.
Pandemic ba yung tinawag nila doon? Kasi ang dami din magagaling na manghuhula sa internet. Pansin mo, 2019 pa lang lumalabas na yung meme na na nung 1820 nagkaroon ng pandemic, influenza. Nung 1920 nagkaroon din ng Spanish Makikita flu. kasi yung pattern, no? Diba? Tas inaasahan daw na 2020 magkakaroon daw ng another pandemic, diba? At mas kakalat daw ito kasi nasa modern world na daw tayo. May mga eroplano. Unlike dati na kung may pandemic, parang kunwari pandemic, nasa Europe lang. Nandun lang sa Europe. Oo, walang mode of transport. Diba? Hindi na nakalabas kasi walang mode of ano ba sabi mo? Transportation. Oh, diba? Yun. Basta. Mga ganyan action nga, Claire. Ikaw ba? Ano ba ang nag-experience mo nung kasagsagan ng pandemic? Hindi kami lumabas ng ilang buwan. Totoo. No, legit yun na hindi kami lumabas. As in, nandun lang sa area ninyo, sa Tayug. Hindi, doon lang mismo sa... Sa bahay lang mismo? Oo, sa bahay lang. Sa bahay, sa bakuran. Hanggang doon lang. So, paano yung sa foods natin? Di ba kasi nung kasagsagan ng pandemic, ng COVID, meron yung isang tao lang yung pwedeng lumabas. Tapos binigyan nila ako ng passes. Pero dahil sa takot na takot ako dati sa COVID, baka pag dumikit sa akin yung isang tao, mahawa na ako agad. Ganun yung impact sa akin ng COVID dati. Hindi ko tinanggap yung passes ko na yun. Though, pwede sana akong lumabas para sa amin ng kapatid ko. Pero hindi ko tinanggap. Ayoko lumabas ka kung ganun. Kaya kapag kailangan ko bumili, si tita ko yung bumibili. At dati, yung pamasahe pa dati, 100 isang tao. Oo, papunta pa naku, lang. action clear. Garong pa lang, garong pa lang. Grabe, ang pamasahe Kaya dati. din dati yung bike. Yes. Naka-try bike sila tita ko, ang layo-layo. Diba? Dati nga, hindi nga uso yung bike dito sa Pilipinas pero tingnan mo ngayon, lahat bikers. Nagmahal kasi dati Nagmahal yung pamasahe. Tapos isa lang yung pwedeng isakay sa isang tricycle. Ayun nga, well, sa akin naman dito, kapitbahay ko naman sila tita ko, pero ako kasi dun sa mismong area ko, mag-isa ko lang. At kailangan ko talaga lumabas. Pero, ayun, gagastos ka, tas maya-maya, pagbalik mo ng bahay, magpapalabas sila ng upuan. Kung may mga friends ka na taga dito sa, sa mga area na, dito sa sentro, sa Dagupan, Calasiao, mga ganyan, mapapansin mo, mala graduation lagi sa labas. Kasi yung mga upuan nasa labas. Para labhan. Hindi. Maglalagay ka ng upuan sa labas, tapos maya-maya may ipapatong sila doon na bigas, mga relief. Food packs, yes. Tapos meron pa yung nangyari, ganito, umuulan, Action Claire, Kasagsagan na ng pandemic noon, hindi pa naman gaanong required yung face mask noon. Tapos may dadaan na truck, may bit-bit na mga sako-sakong bigas. Tapos paunahang lumapit. O kasi iaabot sa yung bigas. Umuulan noon. Talagang pagkukunin mo, tatakpan mo agad. Alam mo yung parang gutom na gutom lahat ng sambayanan sa isang barangay. Nakakamiss lang yung gano'n. Tapos may mamimigay pa. Hindi ko namimiss. Buhay na manok. Oo. Buhay na manok, yung broiler talaga, yung white. Naka yan, L300. Tapos lahat ng tao. Kal. Oo. Lahat ng tao. Namimigay yan ng manok. Namimigay yan ng manok. Tapos ikaw, lalapit ka din. Kahit buhay yung manok, kahit natuka ka na, gano'n. Kukunin Kaya mo. mabaho na, no? Oo. Mga itlog, gano'n. May magbibigay nga ng itlog. 12 piraso yung itlog, pero yung 6 doon, basag na. Sa sobrang lamog-lamog kasi nag-aagawan yung mga... Hindi naman gano'n nag-aagawan, pero... nakakatipid kasi sila. Tapos meron pa yung time na meron itong ayuda. Tapos lahat ng tao nagsisiksikan din sa isang area para doon sa ayuda na dami rin issue dati. 5,000. Di ba? Inikap din siya. Ba yan? Ang daming issue dati dyan sa SAP. Oo. Amelioration program na yan ng DSWD. Kaya siya daw hindi sila nakasali pero yung mas mayaman naman sa kanila nakasali. Yes. Nako, ako nga, hindi ako nakasali pero yung kapitbahay ko na pagkayaman-yaman nakasali. Kasali, di ba? Di ba? Ako nga, nakakatanggal lang nun sa trabaho, ay nawalan din ng trabaho, hindi nakasali. Samantalang yung kasama ko, na wala namang trabaho, sinabi niya lang may trabaho siya, nakasali siya. Di ba? Tapos, wala lang, share ko lang. Grabe yung nangyari dati mga ka-action, At pagkalaki-laki ding pera ang pinakawalan ng gobyerno para sa lahat. Super affected din dyan dati yung mga transportation, yung sa mga driver ng PUJ, POV. Siyempre wala silang maisakay. Wala pa namang ayu-ayuda sa kanila dati. Tenga sila sa Manila.
Oo, totoo yan, Action Claire, ano? Dito din sa lungsod ng Dagupan, ano? Kasagsagan ng pandemic, yung mga jeep, bawal silang umikot dito sa area na ito. Downtown. Oo, kapag sasakay ka papuntang Bunuan, kasi may mga taong uuwi ng Bunuan, may mga ilang jeep na talagang pinayagan lang na umarangkada. Oh, limited. Oo, ilan lang at nandoon sila sa may Alimango, papuntang Bunuan. Sa Nepo. Oo, nandoon sila, Action Claire, at ang system nila doon, pipila ka, tas bilang lang yung pwede makapasok sa jeep. Wala pa yung plastic barriers. Tas lahat ng papasok doon, check yung temperature mo. Tas yung pamasahe mo, iaabot mo na nasa labas ka pa lang, ililista yung Oo pangalan nga. mo, yung mga ganun. Contact tracing pa. Tapos, kapag pabalik ka naman ng dito sa Dagupan, nagpunta ka na ng Bunuan, halos wala kang masakyan, ang gagawin mo, maglalakad ka. Doon din nauso yung lakad-lakad na yan. Parang, sabi nga ng mga tita ko, yung mga matatanda na parang bumalik daw yung dating Yung pamumuhay nila. yes. Na walang tricycle, walang sasakyan, lakad lang, bike lang. Naglakad kami noon, alam mo yung pagdating mo, wala kayong masasakyan dito ng jeep. Ang jeep nandoon pa sa pinakadulo sa may Alimangos. Lalakarin mo yun, pabalik. Sarado yung mga mall, ganyan. Ang bukas lang sa mall, yung grocery talaga. Yung mga essentials. Yes, essentials lang. Tapos sa face mask naman, yung face mask mo na blue dati, pagkalipas ng isang linggo, namumuti, nakakalaba mo, yung mga ganyan. Kasi may shortage. Oo, tas ang mahal, di ba? Pero doon mo rin makikita na mas naging close yung bawat family dahil sa pandemic. Kung meron mang good side yung pandemic, yun. Yung na-restore yung family ng bawat ka-action natin, ng family natin. Yes, totoo yan. Kasi wala kang choice kung hindi magstay sa family mo, sa bahay ninyo. Totoo yan, ano, at isa 'yon sa mga naging magandang aral ng pandemic, kasi talagang ang problema din sa mundo natin ngayon ay yung pagsasama ng mga pamilya, di ba? Yung tinatawag na bonding kahit papaano. Pero maging mga artista, ano, kasagsagan ng pandemic, wala silang trabaho, natuwa sila kasi daw parang More time with the family. Yes, diba? Parang ang saya daw na nagkaroon sila ng panahon kasama ang kanilang pamilya, at hindi sila nami-miss nila yung gitna ng trabaho, pero mas nakaka-miss daw pala na makasama nila yung pamilya nila sa umaga hanggang sa gabi. Yung not the usual thing na Yes. ginagawa nila nung wala Ganon pang din pandemic. yung mga politician eh. 'Di ba? Parang yung mga nasa Senado ganyan, parang na-miss daw nila yung ganon. Tapos nasa Zoom lang. Diyan nga nauso yung mga reporters sa ibang bansa. 'Di ba? Zoom lang sila lagi. Naka-underwear lang sila, tapos naka-polo sa taas, mga Naka-shorts, di ba? diba? Tapos nakikita na, mga ganon, mga aso nasa likod. Sa Pilipinas naman, kapag naka-zoom ka, Diba, ang flexible pala natin, Diba? no? Na-adapt natin yung yung technology. yes. Sa napakaikli lang na panahon, isipin mo yon. Hindi tulad dati na, ang problema ngayon, yung mga bata talaga. Dahil dito sa pandemic, Lalo na sa pag-aaral ng mga bata. Pero buti na lang at magkakaroon naman naasahan na magkaroon naman ng face-to-face next year. sana, Action Claire, ano. Malaking tulong yon sa mga bata. Kasi baka mawalan na sila ng gana dahil lang dyan sa mga modules na yan. Dahil hindi nila nakikita yung totoo nilang teacher. Meron yung mga nakikita natin sa Facebook dati, di ba? Na tinuturuan ng magulang niya pero iyak nang iyak yung bata. Gusto ko yung totoong teacher ko. Sabi niya ganun, di ba? Pero hindi alam, mas mahigpit pala ang totoong teacher. Oo. Ay, totoo ba? Oo. Ako nga, grade 1 nga Parang mas mahigpit yung nanay ko. Mas mahigpit yung teacher ko kasi grade 1 ako. Hinatid ako, ayokong palisin yung tita ko noon eh. Sabi, dito ka lang. Sabi ko, ayoko umalis. Kasi kapag umalis siya, tapos uuwi ka ng tanghali, nakakamiss. Nako, yung mga bata kasi ngayon, hindi nila Hindi nila na-experience. yung tipong papasok pa ng umaga, tapos tanghali, uuwi ka, at sabihin mo na lang sa magulang mo, matutulog muna ako. Sabi mo, hindi, bawal ka matulog, may pasok ka pa ng hapon. Di ba papatulugin niyo ako? Sabi mo, matutulog ka. Nung mga araw na pinapatulog ka, hindi ka natutulog. Oo, tapos nung magi-grade 1 ka na, ganyan. Halos gustong-gusto mo. Nasa bahay ka na lang, ganon. At nakakamiss yung ganon dahil syempre, talagang face-to-face, mga magiging kaklase mo, maranasan yung mabully, maranasan yung mambully. Di ba? Kahit bawal mang bully. Hindi yan mawawala. Hindi naman lagi na babantayan, ano. Hindi naman. May nakita nga ako itong post, Action Claire. Yung sabi nila, stop bullying. Kita mo yon, yung post na stop bullying. Yung mga bata may bit-bit silang karatula, stop bullying. Tas
Ay, may hinila. Tapos may hinila yung sinasakal na. Ironic. Di ba? Napaka-ironic. Kasi naman, mga caption, yung ilan minsan, hindi bullying, minsan talaga kaibigan mo lang. Oo, asar-asar lang, namimikon. Lang. Oo. Mga ganon. Kaya yun yung mga na-miss ngayon ng mga bata. Na-miss yung magkaroon ng isang magandang buhay. Magandang buhay. Okay, pero ayan, at nag-i-Spider-Man na section Conrad Alvarez. At magbibigay daan muna tayo para sa ilang mga paalala. Aksyon Radyo Bal... Aksyon Radyo. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Alright, mga ka-action, muli nagbabalik ko kami ng Action Claire Di Guzman. Binagit mo na? At yan, sa programang Balitang Bayan Sunday Edition. Okay, at kasama pa rin ho natin sa ating technical side section, Conrad Alvarez. Okay, at sa ating pagpapatuloy, mga ka-action, ay may babalita ata itong si Action Claire. Ano, Action Claire? Hindi naman sa Kwan. Pero pag-usapan natin yung patungkol dyan sa may 1,000 bill. Oo. At sabi nga sa balita na may bago na daw mukha. Mm-mm. Habang sinasabi ko kay Action Alex to kanina na may bago ng mukha ang 1,000 bill. Abay, sabi pa naman ni Action Alex, wala na daw siyang kasamang ngumiti. Oo, kasi dati 4 tayong ngingiti, di ba? Oo, di ba may mga post na gano'n? Oo, Oo. nagkatinginan yung apat yung ng apat na nakangiti, Oo. ganyan, di ba? Uy, Yung nagkatinginan yung 4 na mga yayaman. Yun. Joke lang. At iibahan na nga itong mukha ng 1,000 bill sa susunod na taon at inaasahan na next year, 2022, ay maglalabas na sila ng mga ganitong version ng 1,000 peso bill. Nakakalungkot. Nakakalungkot. Tapos ang ipapalit po mga ka-action, kung nakita nyo na doon sa mga post, sa mga Facebook post, sa balita, yung patungkol dito sa bagong mukha ng 1,000 peso bill ay pinalitan na yung 3 tao doon at inalis na sila, or kapalit ito. Naka-feature sa harapan nito ang Philippine Eagle, kapalit ng mga larawan ng mga bayaning sina Vicente Lim, Jose Falianes Escoda, at Jose Abad Santos. So, sa mga susunod mga ka-aksyon na buwan, sa susunod na taon, pwedeng hindi na natin makita, makita yung 3 mukhang yan sa ating 1,000 peso bill. Si Jose Faction Claire siya yung yung sa Girl Scout. Oo. At pinalitan na nga ito ng Agila. Tapos nung tinanong naman itong si, ang tawag dito na,
Itong si BSP Governor Benjamin Jokno, kung bakit nga daw pinalitan ng Eagle. Ang sabi naman nitong si Jokno ay ayan, sinabi ni Jokno na ang bagong series ng mga pera ay magpo-focus sa fauna and flora, sa plants and animals nga naman kasi ng Pilipinas, at wala pong ibang kahulugan yon. Kasi may mga nakikita tayo doon sa Facebook post na kinoconnect nila yung agila. agila. Oo. Oo. Pero wala pong kinalaman yun doon, mga ka-aksyon. Purely, yun lang daw talaga ang focus ng mga bills ngayon, bills natin sa mga susunod na taon sa fauna and flora ng Pilipinas. Mhm. At ang tawag dito, Action Claire? Yan, target na i-release yung perang ito, yung 1,000 peso bill sa 4th week po ng April sa susunod na taon. Ayon pa rin yan kay Benjamin Jokno ng Governor ng BSP. So, excited na po ba tayo mga ka-aksyon na makita yung... at alam mo ba, Action Alex, na yung 1,000 peso bill na yun ay gawa siya sa polymer. Hindi na siya katulad nitong pera natin na papel. Pag sinabing polymer, Medyo pa-plastic. Pa-plastic, oo. Medyo plastic ang dating niya. Ay, Pero so- pag titignan naman natin, parang mas durable nga kasi yun, no? yung kapag plastic siya. Oo, hindi nababasa. Oo, di ba? Hindi na madaling mapunit. Mm-mm. Pero kapag Pero nakakalito na kasi, no? Nakailang... nakailang palit na tayo, Mm-mm. 'di ba? Pinalitan yung kulay yung 1,000 para malaman ang fake sa hindi. Oo. Parang kailan lang din yun, nung kauupo ni President Duterte, di ba? Tama ka Pati dyan. yung mga coins na nagkakaroon ng confusion sa atin kung ano ba yung piso at 5. Oo din. Naku, ano ba yan? Mga ka-action, ha? Char. Pero maganda yung yung sa Agila. So, ibig sabihin, kung sa 1,000 yon magpapalit na rin hanggang sa Oo, 500. kasi sabi nila yung mga bagong pera ay magpo-focus na talaga sa fauna and flora. Kaya baka susunod na din yung 100 peso bill, 500 peso 500 bill. Di ba? Para uniform. So, kung ano siguro yung animal na nandun sa likod, yun din yung ilalagay, ano? Mm-mm. Feeling ko. Kasi, ano ba ang nakalagay na sa, parang sa 100, di ba ang nakalagay sa likod, yung butanding. Oo nga. Oo Oo, nga. posible na yun din ang maging sa harap. At tanggalin na nga itong mukha ng mga Bayani or Oo, mga bayani. presidente na nandoon. Dahil magpo-focus na sila sa mga Medyo animals and plants. nakuha lang din ata natin sa sa culture ng Amerika yung paglalagay ng mukha sa pera. At mostly sa mga bills din, Mm-mm. ay mukha talaga ng mga presidente, ng mga bayani ang nandoon. Oo, mas maganda nga ata talaga kapag fauna and flora na lang ang maging focus, no? Yes, para para wala ka na kasamang umiti. Pero may isang may isang... Wait lang, Action Claire. May tumatawag sa atin at ito ay si Action Freddy Fajardo. Alright, Action Freddy, isang Action Morning. Yes, Max, yung morning at mapagpalang linggo, Action Alex, Action Claire. Si Vice Mayor Jose Rizbog Rogelio San Carlos City nagpabala sa publiko hinggil sa fake food delivery booking. Sa kanyang Facebook post ay ibinahagi ni Vice Mayor Jose Rizbog Rogelio ng San Carlos City ang kanyang pagkadismaya sa ginagawang fake food delivery booking ng ilang mga grupo o individual na ginagamit ang pangalan ng Vice Alcalde at iba pang mga kilalang opisyal upang makapamnuwisyo at manira sa mga ito. Anya pinapahirapan nitong mga naglulukong sa mga fake booking ang mga delivery riders dahil sa kakarampot na nga nilang bibiktimahin pa sila ng ganitong mga mapanluloko. At pinag-aaralan na rin ng lokal na pamahalaan ng San Carlos City ang mga legal na hakbangin upang mapapanagot ang nasa likod ng mga fake delivery bookings. Ang ganitong insidente anya ay ginawa na bago pa mag-2019 election na ginagamit naman ang pangalan ng ating mayor ng syudad sa pag-order sa mga catering services at nagpapakilala na siya ay si Mayor Ayrin Suelio para makapanloko. Kung matatanda nito, inimbestigahan na rin ng National Bureau of Investigation ng mga ganitong pangyayari noong Hunyo kung saan sunod-sunod na insidente ng mga fake booking sa Kalakhang, Maynila. At marami ang mga ngayong magpapasko at mag-ieleksyon. Inaasahan na ito parami pa ng parami ang mga ganitong insidente.
Mula sa gitna ng Action Freddy Pardo, una sa Action, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radio. Live report. Alright, at maraming salamat sa report na yan, Action Freddy Fajardo, mula ho sa labas ng Action, mga ka-action. Yung Action Alex, feeling ko may mga nasa likod talaga ng mga fake booking na yan. Totoo. Alam mo, Diba? marami ang nasasangkot dyan sa fake booking na yan. Tapos titignan natin, Vice Mayor na yon, Vice Mayor na ng San Carlos ang niloko nila. Feeling ko talaga may nasa likod niyang fake booking na yan, no? Pakiramdam ko din, Action Claire, at nako, sana ay mapigilan yung mga ganyan, dahil isipin mo yun, magbubook sila at sasabihin Tapos magugulat nila, na lang yung pagde-deliver magugulat na nila. lang yung pagde-deliver nila. Hindi naman talaga sila nag-order. Kaya dapat madagdagan din yung seguridad dyan sa mga application ng mga food deliveries. Yes. Para hindi na nakaka-perwisyo. Biruin mo yan. Hindi ka naman nag-order, tapos babayaran mo yung darating sa bahay ninyo. Tama ka dyan. Nako, mga ka-action. O di kaya naman, hindi nga babayaran minsan eh. Kasi di ba hindi naman sila nagpabook. Tapos kawawa yung mga delivery. Nako. Diba? Mga ka-action. Hindi na nga ganun kalakihan yung kinikita ng mga delivery na yung nasa mga delivery, ang tawag dito, industry, yung mga nagde-deliver. Yes. Yung mga riders, should I say. Hindi na nga ganun kalakihan yung kita nila, nagba-boundary pa sila. Tapos may mga magluloko pa talagang magfe-fake book, tapos hindi babayaran. Siyempre, bakit ko naman babayaran yung hindi ko naman talaga in-order, di ba? Totoo yan. Alright, mga ka-action, at nako, sa patuloy pa rin ho ninyong pagtutok, mga ka-action. Eto at wait lamang. Kasi bawal naman tayong magbalita-balita muna tayo, At ito, Action Claire, at supply ng itlog, kukulangin umano. Uy, parang ito na yung natatandaan mo, Action Claire, hindi ko alam kung sa iyo ko nasabi yon na pwedeng dumating ang panahon na baka itong itlog kikiluhin na rin. Malay mo. Di ba? Hindi na siya per sizes. Hindi na rin siya per pieces. Baka mamaya 100, 1 kilo. Pero hindi. Ah? Baka hindi. Malay lang natin. Uy. Kasi ang patakaran kasi dyan sa itlog, mga ka-action, nandun sa size small, medium, large, normal. And then, per kilo siya, di ba? Hindi per kilo? Hindi. Per pieces. Pero ito, at pakinggan mo ito, Iginiit ng Department of Agriculture ng DA na posibleng magkaroon ng kakulangan sa itlog dahil sa pagmamahal ng patuka sa manok. At sabi nitong si DA Assistant Secretary at Spokesperson Noel Reyes sa isang programa, inaasahan natin na magkakaroon ng paghihigpit sa supply dahil tumaas ang presyo ng patuka. At unang iniulat na tumaas ang presyo ng mais para sa chicken feed mula 14 pesos hanggang 22 pesos kada kilo. Maging ang presyo ng soybean ay tumaas din hanggang 55 kada kilo. At samantala, sinabi ni Reyes na sapat naman ang supply ng gulay para sa darating na holiday season. At sabi niya, marami po tayong lowland and highland na vegetables ang kanilang unang mga produkto. So dahil sa pagtaas ng itlog, asahan din natin siguro sa mga susunod na araw, tataas na din yung presyo ng tinapay. At, pala, tinapay, tapos yung mga products na may halong itlog. Yes. No, tataas na naman. Domino, Domino effect yan ang datingan, Oo. Dahil, syempre, isipin Lalo mo na yun. kapag kasakwan, arena yung nagtaas. Maraming apektadong mga products din ang apektado na sa pagtaas na yan. Bakit? Action Claire, nangyari? At teka lamang, mga ka-action dahil habang tayo ay ganyan, nagbabalita-balita dito, may inaayos tayo dito na magiging showbiz nitong si Action Claire. Mamaya ho yan, mga ka-action. Di ba, Action Claire? Sabihin mo lang. Oo. Okay, at ito pala, Action Claire, Alam mo ba na nung Friday, yan, baka mayroon ka din tinungo kahapon.
Oo, pero ako kasi nung Friday Action Claire ay tinungo namin itong pagbubukas ng Oo, sa kwentuhan mo publiko. pala ako dyan. Nako. Oo, kwentuhan mo ako. At Oo. chinachat kita nung mga nakaraang araw, hindi mo ako nare-reply patungkol dyan. So, kwentuhan mo kami about dyan sa Nakbanwa na yan. Anak Banwa. Oo. Bukod kay Bakunawa na sinuot nitong si Bea Luigi sa Miss Universe, ano? May Anak Banwa din tayo dito sa Pilipinas. Okay, so kasi simula bukas, Action Claire, bukas na ito sa publiko. Ito yung Anak Banwa. Okay. Okay, Action Claire. Okay. At simula kasi bukas, Action Claire, bubuksan na. Binuksan na, ano? Simula kahapon pala. Simula bukas, ayan. Medyo sabaw tayo, ha? Ayan, dahil simula bukas, Action Claire, bubuksan na sa publiko ang Anak Banwa Art Exhibition sa makasaysayang MacArthur House sa West Central Elementary School, Dagupan City. So, parang ano to, parang... Museum. Yes, museum siya kung saan nilagay din sa lumang... Museum siya. Natatawa kasi ako dapat nagkape muna ikaw. Okay. Ito kasing museum na ito. Ano siya, art meets history. Parang ganun siya. Kung saan itong mga art pieces na to ng mga Pangasinense, mga estudyante at 3 artist sa buong Luzon, nagkita-kita doon sa tahanan ni MacArthur dati. At ang kinagandahan nito, Action Claire, ano, ay parang pwede kayong magsama-sama dito kasama ang pamilya mo, ganyan. Ito nga, sinasabi ko nga kagabi, kesa naman sa makipagsabayan sila sa pag-arangkada ng napakaraming tao dito sa mga ilaw-ilaw, dyan sa mga plaza, o di kaya naman dito sa may Tiangge. Bakit hindi na lang sila magtungo sa mga museum? Oo. Diba? Mas matututo pa Mas sila. matututo sila. Oo. Wala pang ganoong karaming tao. At makikita pa nila kung saan na nanirahan itong si MacArthur dati. Pero ako, sa akin, nung nagpunta kami doon, napakaganda, Action Claire. Kita ko nga yung aliwalas ng lugar. Oo. At mararamdaman mo talaga na nandun si MacArthur. Hindi, joke lang. Hindi, malinis at sumabay. Alam mo yung mga arts na nandoon? Talagang sumabay sila doon sa mood ng buong tahanan. Ang ganda lang na pag-akyat mo doon, may modern artworks, may mga talagang Pinoy na Pinoy yung datingan. May mga, hindi ko gaanong nakita ko ano yung mga pangalan ng artworks na nandun. Ano? Pero ayun nga, at nais namin na imbitahan ka doon, Action Jericho. Pero ikaw magbabayad sa... Binabati Hindi, ko pero- pa pala si Ma'am Dada Austria. Ayan, hello po ma'am. Sige po ma'am, ako na lang pong sasagot doon sa entrance ko. Kasi may patimpalak kasi itong si Ma'am Dada doon sa Facebook ay. Tapos sumagot ako kasi nga daw may premyo. Tapos nung sumagot ako, mali yung sagot ko. Tapos sabi niya na lilibre pa man din sana kita ng entrance doon sa Anak Banwa. Tapos naghula-hula pa rin ako ganyan. Pero ang ending, ako na lang daw yung magbabayad. 50 lang naman pala. 50 lang. Oo, compare doon sa ibang museum na outside Pangasinan, 300, 500, Yes. di ba? Yun naman, bukod sa mapupuntahan mo na yung tahanan ni MacArthur, makikita mo pa yung mga artworks. Ano ba yung tanong ni Ma'am Dada? Kung ano, di ba nandun nga kasi siya? Ano daw yung sinulat niya doon sa may parang Freedom Wall? Nagsulat ka din ba doon? Hindi, wala akong Freedom Wall na nakita doon. Yan, kasi picture lang kasi. Wala, nagbibiro itong si Ma'am Dada. Wala akong Hindi, nakitang meron Freedom. talaga. Merong Freedom Oo. Wall doon? Nagsulat nga siya doon eh. Ito, ano kaya sinulat niya? Ano? Freedom. Sabi niya, wall. Nandun kami, wala. Nung nagpunta kasi ako doon, Nakipag-picture ka lang kay Pepe Herrera. hindi. Sino si Pepe? Ay, hindi mo rin siya na-meet? Si Kiglat Tahimik. Hindi. Sino Nandun din siya, pero tignan mo na lang mamaya. So, sino yung mga nakita mong mga celebrities doon? Nakita Ay, ko mga lang doon ang artist. celebrities. Celebrity lang pala, ano. Oo, kita mo to. Yung mga teacher ko ng college. Sila pala yung host doon. Oh. Tapos yung mga naging juniors namin. Kasi pagpasok doon, nakita ko sila naka-sash. Tapos, uy, kayo pala yung nandito. So, mamaya natin yung pag-uusapan pag wala tayo sa on air. Tapos, ayun,
Si Gerald Napoles yung pinakakilala kong nandoon. Nasa gilid ko lang pala siya. Ang gulo-gulo ko pa. Sayang na hindi tayo nakasama. Pero punta rin tayo dun mga Pero caption. bala ka namin pasunod din doon. Dahil napakaganda. Oo nga. Oo. Kita Pero ko punta nga. na lang tayo doon sa next week. Oo, diretso tayo doon next week. See you there. See you there. Oo, ang ganda lang din kasi na nakikita natin yung mga artworks, lalong-lalo na sa mga mahilig talaga or into arts talaga, ma-appreciate talaga nila. Yes. At alam mo ba, tampok doon sa Anak Banwa Art Exhibition ang mga obra ng 3 artists mula sa Luzon. Nandyan sina Corinne de San Jose, Marco Ortiga at Razel Marie na naninirahan sa 4 distrito ng isang buwan nanirahan dito sa 4th District ng halos isang buwan na Action Claire upang makisalamuha sa mga residente at gumawa ng kanilang artwork kasama din sa art exhibition ang ilang estudyante ng DepEd na nag-aaral ng mga workshops sa kanila at ilan pang mga Pangasinan artists. Alam mo dito sa Pangasinan Action Claire, hindi lang dito sa 4th District, maraming mga artists dito. At alam ko, kilala mo yung mga iba doon. Baka malay mo, kaklase mo pala. Nung estudyante kasi ako, alam mo, may mga contest sa school sa university na mural arts, ganyan. And then, halos lahat ng iniimbitahan doon. Yung usual artist lang sa college department, ganyan. Tapos, kilala na, gano'n. Tapos, magkakakilala din sila. Tapos, sabay nagdo-drawing kayo, mapapansin mo na ang daming mga artist talaga sa Pangasinan na magagaling. Especially dito sa Dagupan. Nandyan sila Jeric Macalanda. Hindi ganoon katunog yung pangalan nila. Lalo na ngayon, busy sila. Dahil mga architect na sila, mga ganyan. Mga fine artists, mga ganoon. Sila Aden Ganaganag. Kung kilala mo yan, isa yan sa kinilala ni Liza Soberano. Dahil doon sa kanyang artwork style, si Aden Ganaganag. Si Alexander James naman. Biro lang. Pero yung mga artists niyan, ang daming artists dito sa Pangasinan talaga. At Talented. yes, napaka-talented ng mga Pangasinense. Maganda din talaga na meron yan, yung Anak Banwa, yung Yes. museum na yan. Para nang sa ganun ay mas malinang pa yung artistic side ng bawat Pangasinense. May nag-chat nga sa akin nung Friday ng gabi, tinatanong niya paano magpasa ng artwork. Paano nga ba kasi no? Oo. Pero sabi sa akin ni Ma'am Sheena May Bugarin, yung isa din sa mga host nung event na yon, si Ma'am Sheena. Ay, hello po pala kay Ma'am Sheena. Hi Ma'am. Hindi ko na ipopost yung selfie natin. Pero sabi niya kasi Action Claire, i-contact na lang daw ulit. Huwag ka magalala. O di kaya naman i-like daw yung page na Explore PD4. Wow. Explore PD4 dahil syempre, yung kasing Anak Banwa Art Exhibition, tapos na yon. Bali, yung event na yun hanggang January 31 next year. Oo. So, abangan na lang yung mga susunod ulit. Yan. Dahil magtutuloy-tuloy naman yan eh. Ba malay mo, pagkatapos itong 3 artist na to na taga Luzon, ay ang mga ilagay ng art pieces dyan, mga artworks ng mga Pilipino, ng mga Pangasinense. Oo. Diba, mga artworks ng mga kababayan mismo natin. Malay mo, makita mo dyan yung artwork ni Alexander James, mga ganun. Malay mo lang, diba? At napakaganda pag pumunta ka doon, Action Claire, doon sa museum na yon. Hindi sa pag-ano, pero parang back to the past. Back to the future, parang pelikula yan. Ay, baka kaya siguro na itag as art meets history. Kasi yung mga artworks na yon ay inspired by the past experiences, past stories. Hindi naman, mostly doon talagang, parang yung mga paintings, mapapansin mo doon, into siya, parang culture, at may basta mamaya sabihin ko sa'yo. Basta siya, into culture na, basta ang gaganda, may colorful, may black and white lang, at yung mga iba recycled, ganyan. Tapos meron doon yung maganda, yung mga ibon. May mga ibon doon eh. May mga ibon gawa sila sa sa mga, alam mo yung mga nyog, ganyan. Basta pag pumunta ka doon. Coconut husk. Coconut husk.
Coconut husky. O basta mga ganon, Action Claire. Ano? At maganda, sana makapunta ka din doon, ano? Makabisita ka doon at makita mo ang galing ng mga Pangasinense. Paano nga ba bumisita dyan, Action Claire? Ano? Alam nyo, bukas ang Anak Banwa Art Exhibition mula 10 a.m. hanggang 12 noon. At 1 p.m. hanggang 5 p.m. Dapat syempre may lunch break. Ano? Oo. At Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo, Wednesday hanggang Linggo hanggang magsara ito ng January 31 sa susunod na taon. Para sa booking, mag-log on sa http at /bit.ly/anakbanwa. Libre ang mga estudyante ng DepEd. So, kunwari magpanggap tayong estudyante. Para libre. Libre? Libre ang mga estudyante ng DepEd. So, sino yung mga naka-discount ng 10%? Mga senior citizen. Senior Tapos citizen. tayo naman bilang mga normal undergraduate, graduate, professional, ganito, ganyan. 50. Pero Yung mga mura na estudyante yun. naman, K-12 pababa. Ganyan. Sila yung mga 40. Hindi, libre. Oh. Yung mga senior citizen naman, 40 pesos dahil meron silang 10% discount. At ito naman, maaari rin mag-book ng inyong guided tour ng exhibit sa halagang 200 pesos. So, Gaano ba kalawak yun? yung area, Oo. hindi ko alam. Pero maluwang. Maluwang kasi madami na kami doon nung Oo. Pero sakto lang, maluwang pa rin. Pasikot-sikot din siya. Talagang, alam mo yung palabas na Goyo? Mm. Siguro pag walang mga art pieces doon, nasa Malagoyo kayo. Mm. Oo. Dahil din siguro dun sa Yung- white na Oo. pader, no? White na pader, tas yung mood nung bahay mismo. Talaga, sisilip ka ganyan. Sabi mo, Don Mariano! Wow. Wala lang. Tatawa ka, Claire? Hindi. Wala lang, sir. At ito, 200 pesos ang bayad, Action Claire, doon sa guided tour ng exhibit. So, kung gusto mo, magpa-tour guide ganyan para maintindihan mo yung mga artwork doon. Hindi yung ikaw yung nag-iisip ng, alam ko to, manok ito, manok. Oo nga, ang ganda Oo, no? diba? 200 pesos. At malaking porsyento ng kikitain, wag ho kayong mag-alala mga ka-action dahil yung malaking porsyento ng kikitain from the exhibit ay mapupunta sa pagpapanatili at pagpapaganda ng MacArthur House, mga ka-action. At talaga namang kinakailangang magstay at maabutan pa ng marami nating mga anak, Apo. isipin niyo yan, sa Action Claire, wala pang asawa yan, pero apo na yung iniisip. Nako, mga ka-action. Okay, ito muna, Action Conrad, at maisingit ko lang itong whole day result ng Peryahan ng Bayan kahapon. Pangasinan PM draw 1601. Pangasinan AM draw siguro tong nasa okay, Pangasinan PM draw 1601, Pangasinan extra draw 21-1. Sige, mamaya ulitin natin to mga ka-action, pero ito muna magbibigay daan sa ating ilang mga paalala si Engineer Conrad Alvarez. Action! Action! Radyo! Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating
Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Radyo. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, Alright mga ka-action, ako 6:51 ng umaga. Ayan. Batiin muna natin lahat ng mga nakikinig sa atin, Action Claire. Hello? Yes? Hello, Claire? Sige, batiin muna natin sila, Action Claire, ano? At binabati ho namin. Batiin po natin si Ma'am Delia Cabais dyan sa May Benmalay, Pangasinan. Uy, gising na si Ma'am Delia Cabais, ano? Oo, sa mga age kasi na ganyan, maaga talagang nagigising. Agwalwalis, di ba? Ay, agwalwalis na sila dito iti. Amok Ma'am Delia nalpas kang nagwalisan. Di ba po? Ayan. Oh, siguro, matandaan na rin ako, ano? Kasi nagwawalis ako na ganyan. Wow! Lolo! Lo! Ay. Kay sa Sir Rolly D. Joquino. Hello, good afternoon po. Ma-action morning po sa inyo dyan, Sir Rolly. At kay Ma'am Marilu Malanom ng Mangaldan, Pangasinan. Happy Sunday, God bless. God bless din po, Ma'am Marilu Malanom. At magandang araw po sa inyong lahat. Yan. Lagi ho tayong mag-iingat. Siyempre, mga ka-action. At agwalwalis kayon. Ano yon? Magwalis kayo. Agwalis kayo. Pero sa mga ganitong oras, tapos nang magwalis yung mga yan. Lalong-lalo na yung mga... Oo, bandang alas 5 nagwawalis Oo. yung mga ganyan, di ba? Pag matatanda kasi talaga parang may body clock na sila na kapag kaganitong oras, ay gigising na ako, magwawalis na akong ganyan. At batiin din pala natin yung mga na-meet ko kahapon doon sa San Nicolas na taga Santa Maria de Pila. Sabi nila, batiin mo garod kami. Sabi ganon. Ayan, binabati po natin ang mga miyembro po dyan sa Bristol Church, Kalitang Santa Maria de Pila, Pangasinan. Yes. Hindi ko na po maisa-isa yung pangalan nyo. Pero ang naalala ko lang po si Ayeshi at saka si Jennifer at saka sa mga ka-churchmate po ni Jennifer dyan sa may Bristol Church dyan sa Kalitang Santa Maria, Pangasinan. Santa Maria. Oh, malapit yun sa Tayug, di ba? Oo, bago Parang magtayo. pag ganito, ano? Oo. Oo. Ay, galing naman. Oo, tatandaan ko yan eh. Kasi naalala ko, pumunta kami dati ni Ma'am Iris sa Uminggan yun, sis. Umingan. At nakita namin yung yung crossing. Oo, sa Yung- bypass road yung isa. Yun yung may baka ata, may kabayo. Kabayo yun. sis. Kabayo yun, ano? Oo. Galing mo talaga dyan. Tatandaan ko Pero pa eh. nasa tayog ka na that time kapag nakita mo na yung kabayo. Ay, di, yung papas, di ba, crossing, Tayug, Santa Maria. Tapos meron dun yung parang nakatayong estatwa, kabayo ata. Oh, nasa tayog ka na nun. Tayug na yon. Ah, okay. So baka nasa Tayug kami nun. Hindi, Umingan yun, Umingan. Malayo yun eh. Oo. Oo. San Quintin pa. Ayan, batiin din pala natin si Ma'am Precious Gem ng San Quintin, Pangasinan. Uy, hello po sa inyo, ma'am. At isang maksyong morning po sa inyo, ano? Na nakikinig siya sa mga ganitong oras eh. At yan, binabati din natin ang belated happy birthday kay Jason Mapalo. Yan. Birthday po niya kahapon, drummer po siya sa Bristol Church dyan sa may Kalitang, Santa Maria de Pila. Uy, nako, isang maksyong morning po sa inyo, drummer boy. Drummer boy. Drummer boy, ano? Drummeries. At, alam mo ba, Action Claire, ano? Ka-chat mo pa si Jonathan. Naka-open dito sis. Like, lagaw agad. Ayan. Nako. Ayan, maraming salamat. Napakabuting kaibigan talaga nitong Action Alex na to. Tawag dito eh, No. sabi ko, Niman. Yan, totoo. Oo, tunging. Ba, hindi na ako mag-online. Matagal. At dumating pa naman ako dito ng mga 5, ano na. Girl. Ayun, wala lang. Share ko lang. Pero lagi nating ilalag out yung mga accounts Oo, natin. lagi mga nyo ka-action. ilalag out yung mga account. Ito, yung speaking pala dun sa 1,000 na sinasabi mo, Action Claire, ano? Ayan. Ito at sinita ni House Deputy Minority Leader at Bayan Muna Representative Carlos Isagani Zarate yung Bangko Sentral ng Pilipinas na may mga mali doon sa bagong labas na 1,000.
Yung sa scientific name. Scientific name. Oh, 'di ba totoo naman 'yon? Kapag gagawa ka ng Latin yung scientific name, Oo, dapat naka-italicize. oo, naka-italicize dahil yun ay Latino type daw, 'di ba? Ayan. Yun din yung napansin ko kahapon. Oo, at Oo. marami na ding naglalabas ng gano'n na Statement oo, ngayon. sinisita nila yung scientific name doon sa baba na hindi nga siya naka-italicize, naka-normal lang siya. Then may mali pa doon. Mm. Ito yung napansin nitong si Zarate, ano? Dahil tinutukoy rito ang imahe ng Philippine Eagle na dapat agad itama ng BSP. Kasi sabi niya, ano, first, the BSP should correct the scientific name of the Philippine Eagle into Pithecopaga zephyrii. Dapat daw ganon. Because the one they wrote on the 1,000 bill was Pithecopaga zephyrii. Yun nakalagay. Dapat daw yun, zephyrii. At second, the scientific name should also be italicized because it is in Latin. Sabi sa yun, naka-Latin. Scientific pala yun. Nakala ko Latino yun. Okay. And needs to be differentiated from the English language. This is one of the rules in the proper writing of Oo, scientific kasi nandun yung names. common name ng Philippine Eagle, pero Yes. yung scientific name parang common name din. Common yung, name. Yung format niya. Yes. Pero kailangan siyang Italicize. i-italicize. Kasi Para nga, ma-distinguish. oo, yun. Napakagaling talaga. Ano? And then, medyo nasa darker part yung ano eh. Hindi masyadong mabasa. Hindi masyado mabasa. Yun din yung napansin kong isa nun. Medyo nasa darker part. Sana ilagay nila dun sa lighter part nung 1,000. Kasi kung mapapansin mo, Nasa baba pa siya eh. nasa baba siya, Oo. nakatingin na ganun yung agila. Pinapakita. Then dark yung sa may part na pinaglagyan nila ng pangalan. Oo. Medyo hindi Kapag ganun. kaunang tingin, hindi mo makikita ang may sulat doon. Wala naman akong problema doon sa mukha kasi ang pogi-pogi ng agila. No? Yun. Kapal-kapal pa ng pilikmata niya. Oo nga, sana all. Diba? Kita mo? ang astig ng itsura niya, no. At base pa kay Zarate, katulad din ito ng pagkakamali ng BSP sa inilabas na bagong note sa 2020. At the BSP made almost the same mistake in 2010. At alam ko nabalitaan mo din 'to. Kasi 'di ba, sabi, thus it is lamentable that the same mistake is repeated. We trust that prior to the printing of the new notes, these mistakes will be corrected so as not to waste funds or resources. Tama naman. Kailangan una pa lang pinapakita na talaga ng BSP dahil doon makikita yung mga mali. Mai-evaluate. Ma-assess Hindi kung yung ano pa yung hindi pagkukulang. yung maglalabas sila ng sample kapag marami nang nagawa. Ready for distribution Oo. or paglabas na. Pag-ikot Release, na, oo. 'di ba? Syempre kapag nagpakita ka kung kailan marami ka na nagawa tapos nakita yung mali, sayang, 'di ba? Buti nga ngayon, hindi pa, malayo pa ang April, nagpakita na sila ng copy Yes. ng 1,000 peso bill. Sabi dito, Action Clear, we hope that the BSP will heed our call as it is quite embarrassing that a part our official currency has mistake that will be propagated. Nauna nagpaliwanag BSP sa maling apelido ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo na Arrovo noong 2010. Tapos sumunod dito yung mali naman ang middle name nitong si President Rodrigo Roa Duterte na nakaspell na BOA. Snake, BOA. Pero, tignan natin din. Tignan Kasi natin. baka yung ink lang din, di ba? Kung tignan mo, Arroyo naging V. Yung Y naging V, di ba? Tapos Tapos yung R naging B. Oo. Baka yung ink yun. Or, mistake na yun ng printer talaga. Diba? Mali talaga yung na-type. Sa pagmamadali siguro. Pero dapat kasi yan talagang binubusisi eh. Chine-check Ilang yan. muna sana, ilang personnel muna dapat Yes. ang mag-check. Hindi yung isa lang yung tinignan, malay mo yung umandar na lahat. Tsaka Yan. 1,000 na yan 1,000 Oo. peso bill na yan. Pero idol yung bagong ilalabas na 1,000 bill ngayon. Yung sa muka, okay lang, din siya, parang wala pa naman ako nakitang pera na talagang animals or diba? flora yung nakalagay. Puros tao talaga, around the world talaga, Presidente, parang sa... Kung hindi mga puros tao, mga palasyo. Parang sa Middle East, madalas palasyo, di ba? Dito pero flora and then animals. So ito na yung magiging bagong muka talaga Oo. ng Philippine currency.
Philippine bills, Yes. Philippine peso bills. Mas okay yung mas okay sa akin yung mga ganito. Ako din, yung plants and animals. At least kahit papaano yung mga bata kapag ka nakahawak sila ng ganyan, ma-explain mo sa kanila na ito yung yung Philippine Oo. pambansang ibon. O, di ba? Carabao, mga ganyan. Dati din gano'n naman na, di ba? Oo. Yung sa piso, Carabao yung nakalagay. Hindi, si Dr. Dr. Rosel Rizal, tas Rizal. Carabao yung nasa likod. Mm. Oo, Carabao. Tama raw pala, tama raw. Oo. Ayan. So, batiin muna natin lahat ng mga nakikinig ulit sa atin, Action Claire, no? Binabati ho natin lahat ng mga, naka-on air. Ayan, nakikinig ho sa atin via airwaves. Ayan, binabati ho namin kayo ng isang Maksyon Morning sa mga oras ho na ito, mga ka-action. Ayan, sabi dito, nag-text kanina, 4:57 ng umaga. Gandang umaga po, binabati ko si Romel Barlaan ng happy birthday. Thanks po, hi. Mula po sa Imbalbalatong, Pusurubio, Pangasinan. Happy birthday po kay Sir Romel Romel. Barlaan. Ayan. Ay. At dito naman, sabi, from texter 1303, si ano pa rin ata ito, from Imbalbalatong, Pusurubio, Oo. sabi niya, pangit ang Lori. signal doon. Sabi niya, mas malakas daw ang background ng mga Chino. Mm-mm. Actually, naririnig ko din dito. Nag-aago kasi sila Oo. sa frequency. Yan na yung sinasabi namin Action Conrad kagabi. Magandang umaga po, baka pwede, blah blah blah. Okay, sige, at magandang umaga din po sa inyo mga ka-action. At maraming salamat po sa inyong walang sawa at patuloy na pagtutok sa mga programa ho ng DWCM Action Radio Pangasinan. May mga babatiin ka ba, Action Yun Claire? pahabol, batiin din natin si Sir Salvamar Cancino na patuloy na nakatutok sa atin ngayon sa Palagi Facebook yan, Live. si Sir Salvamar. Hello po sir, kamusta po kayo? Opo. Parang ang tagal na nung last napunta dito ni Sir Salvamar. October pa ata yun eh, October. Hello po, kamusta po Ay, kayo dyan? bumisita na siya dito. Oo, nag-claim siya ng prize. Ang galing, hindi mo lang ako sinabihan. Na-amaze nga ako, nandito siya, tapos sabi ni Action Jeric, ito na pala si Sir Salvamar Cancino. Parang nakakatuwa lang mga ka-action na makikita mo in person. Yes. Yung mga nagko-comment, yung mga nagte-text sa atin. Ay, nakita ko na pala si Sir Salvamar. Oo. Tumunta na din daw siya dito dati. Okay. So, paano ho ba yan? Okay, sige mga ka-action, abangan nyo ho ang programang Action Radio Balita. Tama, Action Conrad, Action Radio Balita. Okay, at mamaya ho yan mga ka-action. At syempre, nakakasama ho natin sa ating technical side, Action Conrad Alvarez. At nakasama nyo rin po ako, Action Claire de Guzman. Sa pangalan ho ng aming station manager, Action Violi Valdez Freire. Ako naman po si Action Alex Navarro, mga ka-action. Tumutok ho kayo sa programang Balitang Bayan dito sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon, Una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino.